So we are back again mga kapaa. What's up sa inyo? Today we gotta do the unboxing of our DJI Osmo mobile trip. Nakakarating lang ngayong araw. Hold up. Hold up. Ayun. So, tingnan natin siya guys ha. Yun, ito na. Nasaan ang ano natin? Bubuksan na natin siya guys. So excited. Sumasabog ang mga idea guys. Okay, alright. A few moments later. Hirap nito ah. One eternity later. Very satisfying na gawin ang magbalat ng plastic. Very very satisfying. So ito na, sa loob niya is the unit itself. Okay, tabi muna natin ito. Tingnan natin yung dress na naman. Sili ka dyan. Kaya wala na. Meron siya dito dito. Pouch bag. Lagayan. Okay. USB Type-C for charging, I don't know. Ang dami ko ng ganito eh. Nag-ipon-ipon. At strap. Yan, para stable siya sa laman. Hindi malalaglag. At ngayon, dito na, the unit itself mga kapatid. Tingnan natin. Alright. Premium na premium yung ano niya. Build quality. Makikita niyo. Gray. Color gray. So, ito na siya. Guys, wait lang ah. So, meron tayong nakalimutang item. Hindi ko alam paano para saan to. Pa-comment na lang down below. Kung para saan tong item na ba. Kala ko ba Okay. nag-unbox ka ba? Ba't yung viewer yung kailangan? So, paano to i-on? Tignan natin siya kung paano i-on. Ayun, ito pala. So, i-try natin siya. Wala tayong cellphone. So, iti-test natin siya mga kapatid, mga kapaa, sa iPhone 6 ni Ibig. So, phone camera direction. Oh, nakalagay dito. Ayaw mag-focus. Mag-focus kaya na. Phone camera direction, alright. Napakadali niyang ikabit, swabe. Baka sa iPhone madali. Sa iPhone, madali. So, i-on na natin siya. I-on natin siya. So guys, na-figure out ko na siya kung paano siya i-connect. Yun pala eh, kailangan mo lang i-register ang iyong email at ang basta gumawa ka ng bagong account. So, iti-test natin siya siguro tomorrow, tapos yun na, papayad ako sa inyo ha. See you.